Welcome again to our channel. It's January 26 in the morning at nandito yung magtataho. Narinig ko yung magtataho. Tinatawag kayo. Tinatawag niya yung mga suki. At nandito yung mga workers. Ayan, nandyan silang apat ngayon. Very good. Very good. Hoping and praying that they will work well and then nasa pangangatawan na mabuti at healthy ang bawat isa. Salamat Ginoo ko. At ikaw naman, how are you? Ito, okay lang. Ahu. Oh, ano naman ito? Ay, may balikbayan tayo. May balikbayan. Ayan, nagbalik-bayan na. So, kompleto ang apat ngayon. Na? Complete sila today. Saan si Jonathan? Oy, morning guys. Oh, morning guys. Subscribe ka mo. Subscribe daw mo. Ingon si Jonathan. Ah. Subscribe ma'am. Subscribe. Ayan. A very good morning. Happy kaming lahat. Dahil maganda ang araw ngayon. May araw ngayon ha. May init. May araw. Masaya ang araw. No? Ganda araw ngayon. Magandang araw oh. Magandang sinag ng araw ngayon. Pray ako sa God kasi. Ayun, pinakinggan siya ni God. O, anong pray mo? Share mo naman. Pray ako na bukas umaraw ng Panginoon. Umaraw na, tumupad sa usapan ng Panginoon. Oo, tumupad talaga. Tutupad talaga yan. Kahit kailan na manalangin ka, taimtim at mabuti ang iyong puso at walang halong pag-iimbot, ay siya ay tutulong talaga. Every time na tawagin mo siya, nandyan lang. Always nakatingin sa atin. Okay? At itong araw natin today na Wednesday. At ako naman ay maghahanda ng lunch. At inilabas ko ang manok dahil tinanong ko yung mga bata yun ng bangos. Gusto raw chicken. So magsasabaw ako ng chicken with sotanghon. Ganun na lang. Yan, lagyan ko ng sotanghon guys. Yan. Lamig yan. Oh, lamig hapon. Okay, yun ang tanghalian natin today guys na siyempre kasali yung mga workers natin always. Okay, magluluto tayo mamaya. Okay, guys, magluluto tayo ng chicken sotanghon. Yan. Ang ingredients ay spices are andito, pinapakita ko yung nadadaanan ng camp. Red onions, ginger, and salt and pepper. Ayan. At saka, kailangan ko ng sesame oil. Teka, at kukuha ako. Problema kasi nilalagay yung mga gamit. Alam nyo guys, ang gulo dito. Tingnan nyo naman ang nangyari dito guys. Oh. Yan yung sa banyo ni Marco. Tingnan nyo naman ang lababo niya. Napuno na. Pati yung, oh my God. Tingnan mo naman. At ako naman, gusto kong iligpit sa isang karton ang laman nito. Ito para mailipat na itong cabinet. Kasi guys, ang laman nito is, hindi ko ma-open. Tigas guys, ang tigas. Klaseng cabinet ito. Daming kayamanan sa loob. Ayan o. Mga cosmetics, mga accessories, mga gamit ko lahat yan, mga binili sa Watsons. Unti-untiin ko kunin. Yung mga binili rin sa Cebu na mga skincare, mga ganyan, dami dyan. Tingnan nyo naman ang nangyari sa cabinet. Sige lang. Makaka-recover din. Pagkatapos nitong istansa na ito yung dating studio namin, ay ganito lang nangyari dahil nga inilipad lahat ni Odette ang bubong. Tapos yung haligi nga, nung naulanan, nakita namin, nung nagpa-repair na kami, puro anay. Kasi yun guys, parang poste na kahoy, kaya naanay. Ngayon, ay ginawa nating konkreto para sa ganun ay matibay. Kasi ang hirap. So, ang gulo, no? Tingnan nyo naman, tambak nila, oh. Lalaking bato. Wala, alisin pati ito at baka mabanggaan itong salamin na ito, oh. Diyos ko, alisin natin yan. Naghihimay nito, narinig kong nagtutok-tok sila. Ito na yung lulutuin natin guys. Nahimay na. Ayan, kompleto na. At pati yung ito, oh. Ayan. Pero dito rin ako. At dito sa banda rito,
ay andyan si Limbo. Ayan sila. Pinutasan nila yan. Kasi dyan dadaan yung poste. Yan nila ipapadaan. At ang lalim nitong butas nito, oh. Ayan, binutas nila yan. Oh, di ba masud kuning gabas? Report sa kuning ko na plywood. Jadi pataptan na ni. Ah, tira. Hello. Ito na yung niluluto ni Rich Chits. Niluluto niya itong pagkain ng mga trabante at kami rin. Chicken with sotanghon ba to?
Tapos na silang magmerienda, ako hindi pa. See? Nagutom ako. Ako ngayon ang nagutom. Sila busog na. Tama ba yun? Kuha tayo ng sili. May sili ako dito, guys. Puntahan natin. Maghanap tayo ng sili dito. Nako, wala na, naubos na, inubos na ng mga ibon. Kuha lang akong udlot, pampabango. Ayan, at may bunga-bunga. Isali na natin yung bunga para maanghang. Okay? Let's go, guys! Kumusta na si Stingray? Oh my God, yung Stingray ay ano? May bago na namang dahon. Yes! Nadagdagan na. So, 1, 2, 3, and then 4. May baby leaf siya. Okay. So, ito guys, nakakain ito. Ito oh. Itong ganito niya. Kainin ko. Maasim na matamis. Ang sarap. Sarap. Uy, may gumamela doon. Alam nyo guys, nung kabataan ko, bakit matandang-matanda na ba? Ano ako, Miss Gumamela, kaya gustong-gusto ko yung bulaklak na yan. Oh, so bright. Red. Very red, meaning buhay na buhay. Naman ang garden natin. Last na naman ang mga dahon, di ba? Nabuhay na naman muli magmula noong hinampas-hampas ni Bagyong Odette, pero ngayon ang ganda na. Oh? Sumisigla uli sila. Yes. Ito oh, ang dami na ng dahon yan. Sinabunutan uli. Ilan nang nawawala dyan? Siguro na may 8 leaves na natanggal dyan sa kurbata na yan. Ay nako, yung Bagyong Odette talaga, salbahes. Let's go and cook. Masarap itong niluluto ko't may sili. Kuryente na naman, guys.
tabing kuryente, kaya narinig nyo yung generator. Nag-brown out na naman guys. Akala ko tuloy-tuloy na yung kuryente namin. Ayan, niluto kong masarap na sotanghon soup. Yan, para may soup tayo ngayon. Spicy ito. With chili. With native chili na Filipino labuyo na sili. Ayan. At tinitikman na ni ayun, siya raw ang magsabi kung okay. Okay ba? Okay? Oh, okay man. Okay. Okay daw. Ano yan? Pag-asa kaya yan ang gusto eh. Yan na. Oh, ano ba? Ano ka? Ha? Yan o.
ha, nanay ha. Atras. Tirap ka? Guys, tirap beraha. Ang tangan ang imbangan ng tirap. Kung yan ka, ano pre, ano doon, ano pre? Mabikya, ano? Ha? Doon, ano? Iya, moga.
Yun na, Jace, oh. Sur. Kung saan ang baterya? Dalawa. Ikaw na sa sintro, taligi ito. Sintro ah. Susi ka may. Ay boy ya. Arsa padong gamay ito Mel. Meanwhile, kami naman ay gumagawa ng bilo-bilo. May gabi, kamote, saging, sugar, at pampabango. Masarap at may gata. Natin itong whole corn. Yan. Mabango kasi ito eh. Pati yung syrup niya ay sinasama ko guys pag inilalagay. Ngayon dito ay meron na siyang tubig. Tapos nilagay ko ng advance yung sugar and vanilla. Yung kamote, pa yung gabi. Andito pa yung bilo-bilo. Meron pa dito. Ayan. Ang dami no. Kasi marami kaming kakain eh. Ang ganda oh. Bilo-bilo. Ang ganda no. Very white. Snow white. Parang mga siopaw na maliliit. Oh. Yan. Ang ganda. Guys, busy tayo. Dahil may nagtatrabaho doon. Kaya ito ang gagamitin natin. Hindi ako makapunta sa palengke ngayon for the fresh coconut. So, tingnan nyo oh. Nilagay na yun yung poste. You see that? You see that? Ilagay nila yung bakal sa poste. Yan. Ayan. Sa taas. Ayan. Unti-unti. Dalawa na.
Gabaw na? Ikaw, gawin ang buwan. Na 15 minutes na lang guys, malapit na. Oh, diba? Sinong trabahante hindi matutuwa niyan, sarap-sarap yan. Oh, diba? Sarap yan. Oh, 3 minutes na lang and then we will eat. Buti na lang maliwanag. Wala kami kuryente guys. Pinatay uli ng buhol light. Wow. Kain tayo guys. Ang sarap. Naubos lang yung ube kong violet eh. Violet sana to. Naubos ko yung violet na ube dahil pinanglagay sa ulam. Okay lang. May gabi naman. May mais ko. May kamote. May saging. Sarap. Ubos ang merienda. Taob ang kaldero. Hehehe. Wow. You see this? My special plant for today's plant is we have here my Monstera Deliciosa Tiger Albo. Ayan, sumisilip na yung kanyang variegation. Ang ganda. Wow. Hello everyone. Ito na yung tira ng Bagyong Odette. Ang ingay. Ang ganda ng variegation ng Tiger Albo. Monstera Deliciosa Tiger Albo. I love you. Okay guys, thank you for watching. Magpaalam na ako kasi hapon na. Hindi na kami pupunta ng palengke kasi alam nyo, walang kuryente ngayon. Kailangan ubusin namin. Buti na lang. Sabi namin nung nagpalengke kami, sabi namin, huwag muna tayong mamili ng marami, baka bigla namang mamatay ang kuryente. Namatay nga ang kuryente kaninang umaga. Ala, ano ba yan? Sabi ko, paano na yung mga pagkain dun sa freezer? Buti na lahat, ang stock lang na nandun ay yung bangos na hindi ko naluto, yung longganisa, mga siguro may 5 balot ang nandun. Kaya yun na unti-unti namin kainin kasi alam nyo na guys, ang hirap naman ito. Wala na naman kaming kuryente. Akala ko tuloy-tuloy na. Wala. Hindi na. Nangangapa kami kasi walang notice or yung pagbibigay ng update ng BLCI. Yun naman ang kakulangan nila. Naghahanap kami ng update para sana malaman namin kung kailan meron, kailan mawawala. Ganun sana para mapaghandaan namin at matansya namin kung pwede kaming maglagay sa refrigerator ng pagkain. At least, yung ganon, sabi ko, huwag tayong mamili ng marami dahil hindi kami sure kung tuloy-tuloy na yung kuryente. Ayun na nga, hindi na nga sure.
Wala na ngang kuryente. Ayun guys. Okay? So, bye-bye. See you again next time guys ha. Alam nyo, pagka naka-close up ang ano, masyadong malaki. Itong camera na ito, salbahe. Pagka nilalapit mo ang mukha mo dyan, lalapad na parang bibingka. Yan, nakakaasar. Hindi nagkikisama. No, just kidding. Bye-bye. See you. Stay safe, guys. Love you, guys.